Sawa ka na ba sa iyong lumang phone at gusto mo na mag-upgrade sa mas bago at mas higher specs na phone, ngunit tight ang iyong budget? This is the right plan for you. So ayan, good morning. My name is John and this is my first official vlog. So kindly support me and please subscribe to my YouTube channel. So my first vlog is, how did I get my iPhone 11 for just 2,000 pesos down payment? So a lot of you may be asking, paano naman nakuha ng 2,000 pesos lang? Baka fake yan, baka hindi yan legit, baka naman focus lang yan, or etc. So, ito po ang aking bagong iPhone 11. This is 128 gigabytes with black color. So, nakuha ko lamang po itong aking bagong iPhone last January 12, ngayong year lang po, 2020. After ko po mag-renew ng aking plan subscription. Ito po yung dati kong phone, isa siyang iPhone 6 Gold at nakuha ko po siya last 2017. So, bali via 24 months na natapos ko yung aking plan, that's 2 years. At nag-renew po ako sa iPhone. Nag-decide po ako na i-vlog ito kasi maraming mga friends ko, tapos yung mga colleagues ko po sa trabaho are asking paano ko nga ba talaga yung nakuha, ano ba yung process, mahirap lang kasi kasuhin yung mga requirements, etc. Step number 1 po is choose your own or your preferred service or internet provider. It's very important na piliin nyo kung saan kayo convenient. Kung yung mga katrabaho nyo ba, yung mga clients nyo ba ay either Globe user or Smart user, Sun cellular user, etc. Kapag nakapili ka na po kung ano yung inyong service provider, magdala lamang kayo ng requirements na 2 valid IDs at dapat po ang isa dyan ay primary ID. Andito po yung list ko ano yung mga primary ID or primary valid ID with address. At pangalawa po na very important is your proof of billing. Sa case ko, ang nangyari sa akin ay present ko yung aking payslip kasi doon makikita yung capacity ko to pay the full 24-month na subscription ko po doon sa postpaid plan. Pag okay na po yung mga requirements at hand, pumunta ka na lang sa inyong nearest Globe or Smart store. Meron po silang mga agents doon at kipag-coordinate ka na lamang at sabi ka na ikaw ay mag-a-apply para sa isang postpaid plan. Pipili ka na kung ano yung para sa iyo na gusto mong postpaid plan at kung ano yung phone na kalaki po noon. Yung sa akin nga, yung unang pipili na yung iPhone 6. Tapos, after that, fill up ka na po ng application mo and within a day lang, mag-aantay ka lang kung ikaw ba ay approved na maka-avail po ng kanilang postpaid plan. Kung ikaw ay na-approve sa plan at available naman po sa store na yon kung ano yung phone na inyong pinili, ay agad-agad mo po agad yung phone. After 24 months of using this iPhone 6, naisip ko na mag-upgrade naman ako into newer iPhone. Kaya nga napili ko po itong iPhone 11 kasi good po sa mura siya at hindi naman siya nalalayo sa iPhone 11 Pro at iPhone 11 Pro Max. Yun yung mga latest na iPhone 11 series na in-offer ngayon ng Apple. At pala mag-renew ka na ng inyong postpaid plan, titingnan nila kung meron kayong mga pending na hindi pa nabayaran, kailangan mo na yung bayaran para ma-approve na po sa iyong bagong postpaid plan. After that, titingnan nila kung yung bang pinili mong postpaid plan at mobile phone na kalaki ay pasok sa sinasabing credit limit. Sa akin, pinili ko yung iPhone 11 128GB under plan 999 at meron siyang cash out na 33,600 pesos. So yung nangyari po, since dati naman akong postpaid plan user at nakita naman po nila na good payer ako, pinatap chop ko po yung 33,600 into 24 months. Kaya plan 999 plus 1,400 kasi 33,600 divided by 4 is 1,400. Kaya ang nangyari, ang monthly payment ko na lang ay 2,399 pesos. So, hindi na po ako nag-cash out ng 33,600 dahil pinag-chapter ko na siya into 24 months. Kaya nakuha ko po ng mura itong aking iPhone 11. Since hindi pa available yung unit, nag-antay po ako ng mga 2 days I think para makuha ko po yung order at yung color na pinili ko po na iPhone. So, yun. After that, binayaran ko na po yung initial payment ko na 2,399 at nakuha ko na po yung aking iPhone 11. Bali, yung nakapaloob po sa aking plan 999 ay meron akong 5GB na data usage at meron akong unlimited calls and text sa network po na pinili ko at meron 50 minutes call to other network. So, magandaan kasi ng postpaid plan para sa akin is yung convenience talaga. Kasi hindi ka na mag-load, hindi ka na hassle na kapag naubusog ka po ng load, magpapaload ka na sa iba, paano kung hindi available, etc. Pero hindi ko rin maikakailan na ang postpaid plan ko ay meron ding mga advantages at disadvantages to be honest with that. And kung gusto nyo po na malaman ko ano yung mga advantages and yung mga disadvantages since 3 years naman ako gumagamit ng postpaid plan, just comment lang po sa comment section para gawan po natin ang another plan. If you have questions, feel free po to comment sa baba sa comment section para respondan ko po. Promise, i-respond ko po ang inyong mga comments kung meron kayong mga katanungan hindi nalinawan po sa aking video. So, yan. Thank you. Bye-bye. That's it. Sana nakatulong yung aking video para makapag-decide po kayo na mag-upgrade ng phone at kumuha po ng bagong postpaid plan. Gusto niyo po ng separate review para sa aking iPhone 11. Ano pa yung comment lang din po sa comment section kung gusto nyo ng video of unboxing ng iPhone 11. Tapos kung gusto naman pa siya after months of using this.